ara ka sa opisina. Getting ready for work. Kung ara ka sa balay. Let's do the Papa Prince 10 seconds. Ayos langs. Ba't tayo dyan? Exercise. Inhale ha. Wala untat, wala punaw ha. Inhale. Exhale. Kumusta? Ayos lang ba tayo dyan? Kung nagdungan ka mo kay Papa Prince, kung nagdungan ka mo, please, hashtag ayos langs. Ang langs ka spelling langs ha, L-U-N-G-S. L-U-N-G-S. Ayos langs. Hashtags, one word, ayos langs. Kung nagdungan lang ka mo, kung lang nagdungan, okay lang. May problema. Kahit hindi gwapo, Ang DJ na napapakinggan nyo ngayon hindi gwapo. kahit na di Hindi po matalino ang DJ na napapakinggan nyo ngayon. siya'y may puso, Ang importante, nandito lang po ako handang makinig sa inyo. din ko. Ano man ang inyong problema, ang ginagyan subong. Labayan na. Hawak kamay. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. I have a caller in the line right now. Ay, kanami lang. Hello, mabuhay. Tuduhi, tingog, hinay katama. Hello? Alakang. Medyo, tuduhi, pagid ang tingog. Ikaw ba? Palapit ang baba sa cellphone, palapit. Wala man lang gali, isang sang ang baba. Pa lang, Na, gusto ko mo nakatunog ha. O. Sige na bro, sige na bro. Ay, palapit ng may. Palapit ng ano. Tunog yan, tingog. Bunga ka, nakasulod ka na eh. Tunog yan mo, tingog ha. Hello? Hello? Ara malang gali. Bala mo ka pamati sa aton subong ang mga taga HPG, mga friends na from Highway Patrol Group. Nakatutok. Labi na si Sir Christian de los Reyes and mga tropa tada. Salamat gid ha. Okay pa kuno bagay ha. Ikaw pa sir, touch by touch ta ko matapos ang COVID, touch by touch ta kay Sir Lito. Morning sa mga taga HPG. May problema? Parating. Party sa ano? Pwede sa doon ako. May bana ka na? Kasado? O kung hindi? Kasado, Papa. As in kasado sa simbahan mo na. Ngayon. Oo. Ano galingalan mo? Grace. Sino? Si Grace. Si Grace. Grace, tanawon ta ko may bana ka na be. Gusto ko pamulsuhan ta kung sa mga manok himbisan ta mayo. Pagwaon ko ang akon nga tortang talong. Ang tortang talong ni Papa Prince, mahabang mahaba. May itlog sa gitna, may ketchup sa punta. Bunon ta ka sa ako ng tortang talong. Isang sangko sa imo baba. Gusto ko masinggit ka. Ari, isang sangko ang tortang talong sa imo baba. Ari! Nawalaki mo yan ba? Na magamo ka na. Liwat. Isang sangko sa imo ba ang tortang talong? Ari! Sige na lang gani. Gabi mo, Prince, pwede ka pa utwas? Papa Prince, pwede ka pa uto. Sige, Grace. Back to Papa. Ano to problema? What's your problem? May balik. Naiwanay kami sa reward. Chapi, liwat. Kalma, relax, Anebla. Kalma, liwat. Hindi magtando, hindi maggulag. Liwat, may bana ka.
Oo. Tapos? Subong. Ano? Sa Subong. Sa Roja, Subong. Te? Kasi lang, ari ko sa Iloilo. Di pwede ka makapuli sa Rojas. Medyo stricto lang galing Subong sa Rojas magpuli Subong. Sa Capiz, di ba, grab na mo requirements. Hindi daw malamig na ba yung pagpunta kasi ba? Malamig! May bataan ka mo, wala? Actually, wala. Wala pa. Dugay na ka mo kasada? Oo, na. Ano? Mga 5 years na. Dugay na galit. So malamig, Subong. Malamig ang inyong relasyon, kumbaga. Malamig, gidya? Malamig ang relasyon nyo, namin mo? Oo, pang. As in, tugna-tugnaw again? As in. Malamig ang simoy. Palapit sa may... Ang chapi, hindi magamit sang ano be? Hindi magamit sang basic speakerphone kada, hindi mag loudspeaker, hindi magamit sang ano, hindi magamit sang ano ganina, sang headset, hindi magamit. Hello, pang. Oh, ara. Ara man lang gali. Tapos nga istorya daw, wala na kuluyan pala sa iya. Ay, talaga wala mo. Nagkaroon na Papa Prince, magidaman ko tonta ka, I want you to be honest with me, ha? Because you know what, ang mga babae, komportable na kay Papa Prince. Bala mo, wala halong na malisya eh. Kasi Papa Prince mo mangkot, wala na yung malisya eh. Kumbaga, ay na yung minanyak ng halo kay Papa Prince. Doon mo nang komportable. Mangkot tonta ka, anay, ha? May ka-text sa mo sa bang, mayroon ka-text mate. Be honest with me. Actually, pang, nakamigo ko. May migo ka. Okay, may migo ka. Tapos, ano ni? Kaso lang naman. Di mo nakilala ang migo mo ni. Facebook. Oo, pang. Balita, grupo, pang. Grupo. Pilidad mo gani ha? Pilidad mo. 25. 25. Nakakita na ka mo na siyang imong migo na nga chatmate eh? Oo, pang. Tara na. Dali lang gabi, inhale ko na yan. Magsabi ka ng totoo. Magsabi ka ng totoo kay Papa Prince. Hindi magkabala ka, insindihon ta ka. Ako bala sa imo. Ha? You know, my fellow countryman, ayusin natin ito. Gusto ko, I want you to tell the truth and nothing but the truth. Okay? Okay? Nga mo na yan. Dapat number ko si mo. Oo. Mo gani. Wala ko tantang. Relax lang. Kalma lang, insindihon ta na. Grupo, return nyo to. So, may kita na yun nakamusang chatmate mo. Laban-laban, naka-plok na ka mo, wala pa. Ang tuwan! Oo. Liwaton ko. Nag-plok ka mo. Ano? Oo. Yes. So, amo na galam. Kita mo lang gid ka pamati mga grupo ta subong mga HPJ. So, amo na ang punto na. Wala problema to, hindi po nalalamig ang wala yung problema sa relasyon nyo, wala to yung problema sa imong bana, ikaw ya ang problema. Bala mo nga, matsa ko daw tahong ni Carla. Bala mo ang tahong. Tawag liwat. Ano kanina, ang tahong, di ba, sino na mga taga? Napalit ako. Ang tahong, kung maulaan sang ininit, gabuka na yun. Iya tahong. Dako daw matambok. Kanamitan! ang talong, I don't want to be judgmental. Amo nang ginatawag nga tahong syndrome. Ang tahong syndrome, green shell syndrome, inabala nga kung pabukalan gani, hindi gani, kung malapuhan sang ininit, gabukal dayon. Gabuka dayon, tahong. Amo nagali ang tahong ni Carla. Tahong ni Carla. Ate, ganito yon. Sa totoo lang, bulagi ang bana mo. Sexy nga babay. Mambalangan ni Papa Prince, bulagi ang bana mo. Not because kay if you have, kung kinanglan mo magkigulag sa bana mo, hindi kay bangod kay cold sa imo. It's because nangin
maluibon ka sa iya. Dayon ang tahong ni Carla. Gets mo ang point ni Papa Prince? Walang problema. Why problema sa mister mo? Amo na sa mga mister nga kapamati subong. Sa mga kalalakihan nga kapamati subong. Kinanglan ulugton taman ng aton nga mga asawa. Mapulangan. O hindi lang kaya ang asawa. Bisan ang mga kiridan nyo. Huluhugton nyo. Kay man nga kung makatalikod ka mo, why takabalo kung anong kakalatabo da. Kung ara ka mo sa inyong mga lubrahan. Kung ara ka mo sa inyong mga destinasyon da. Kung diin ka mo da nga lugar ga kinadto. Kay gali ang inyong asawa, ang inyong kiridato. Bao, may ara, manggali bala mo ginadum. Tandaan nyo sa mga kalalakihan, ha? Kung ano ang may ara ka mo, amo man na ang ginadumtan sang isig ka pareho nga lalaki. Oo! Mambasa nga gwapa to, iyab ni Papa Prince. Ay nako! Relate ko na sa mga mamo na sa una, sa nga party-party pa mo. Grabe to, gwapa to, iyab ni Papa Prince, diskatihan tabla. Mga mamo na nga style. Ikaw naman ate. Saan ka nagsugog? Saan ka mo amo ni? Todo yan tingag! Saan no? Tuduhi, kalayo sa imong tingog, kalayo, palapit. Mga 8 months pa. Mga 8 months na, dugay mo nagalingin ang ginihimo ning mga pagluib sa imo nga bana. Hindi kayo halin sa pag-upod na o nadula pala. Wala na dula, galing kay nagbiga ka lang. Tandaan nyo na, kung ang isa ka babae magsugod na gani biga, wala nagakadula, wala nagabugnaw inyong pagigugma, galing natuon lang sa iba ng inyong atensyon. May ginasakuan na ka mga iban. May ara na nga ano sa inyo, may ara na nga ano ganina, may ara na nga wala nagakadula o kung gabugnaw ang inyong balatsagon. Galing kay Ayos ko pa mag-anong ayos na mag-upod ang relasyon. ito do yan tingog. Ayos ko pang para mag-ayos ang mga relasyon. Ate, let's not justify. Let's stop justifying. Hindi ta pag-justify. Hindi ta pag-justify nga Papa Prince ginaayos ko man para mag-okay ang aton nga relasyon. Ginaayos mo tapos nangita kay iban nga lalaki. Nangita kay iban nga lalaki nga matuhil sa tahong mo. Amo nang ginambal mong ginaayos mo? Ate, wag na tayo let's not hindi ta na paggubuon ang imo nga bana kung ano man da. Hindi ta na bulagi not because kay hindi mo bulagi kung kinahanglan mo bulagan. It's so unfair sa part ng lalaki. Ang ginahimo mo subong gina character assassination mo eh. Inabla nga tanan nga higko ginabato mo sa iya, tanan nga lutak ginahaboy mo para mahikuan ng iya nga imahe sa kahanginan, pero sa tuod-tuod lang ikaw amo man. So let's not talk about your husband. Kay kalain inabala nga haboyon mo sa sanglutak, tanan nga akusasyon, character assassination, agod matakpan lang ang imo nga pagkagaga nga ginhimo. So kung pamangkutuan ka ni Papa Prince animuan mo, visit na na. Visit na nga klase ka pangabuhi. Bulagi. Ano nga? It's so unfair. I really don't like the idea. Hindi ko gusto sa idea nga tanan nga pakalain. Tanan nga pakamalaot. Taboy mo sa bana mo para ma-justify lang ang tinuntong nga ginhimo mo. Siling galing sa akon nga mentor sa una, magpamati ito si Madam. Ang dako nga tinunto, hindi pag-ekspektara nga gamay nga solusyon ang sabat. Ang dako nga problema, dako man nga palamukol. Hindi na pwede nga abuyon ka sa Halo Blocks tapos ang bukol mo daw ulin lang kadako. Ang punto ni Papa Prince, ekspektaron mo dako ginapalamukol mo sa ulihi. Do not expect nga ang bato nga daw malamunggong ihaboy sa imo, ang bukol mo gamay. Bukol mo dako gamay. Pero kung ang bato nga malainom mo ihaboy sa imo, for sure dako na ang palamukol mo.
No, I hate it. I don't like the idea. Hindi ko gusto sa idea nga. That's why careful gid mo ha sa mga lalaki nga pamatay subong nga sa mga bana kung sa mga live-in. Halong-halong gid kamo. Simple lang, insakto lang girls no. Okay lang sa inyong hugton kamo gamay no. No. Kay kung digaan man kamo sa tuod, hindi man tanan. May mga babae man nga siyempre matino. Nga wife material. Pero ang iban bala, di ba? Kung gaan chance man kisa sili ko gani tahong ni Carla inablang nga malapuhan lang gamay nga ininit gibukha dayon bala. Napalit ako, hindi ka hatali papa. May sexy nga babae nga ang ngara ni Carla. Sakto. Anak ko Dako daw matambok para tongan lison. Nanganugon ako Pagbalik ng Tok to Papa. Baligyan ako Kung ikaw ang lalaki, kung ikaw ang mister o kung live-in partner, Hangan lison. Nanganugon ako paano mo hugton, Iba istriktuhan dayon ang imo nga asawa pag-uli o kung live-in?